welcome back to my Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video is I'm gonna make my hair color. Ano daw sis? So tama na ba? I'm gonna make my hair color. I'm gonna color my hair. Today I do. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video is I'm gonna color my hair. So para ma-achieve natin ang kulay na gusto natin is we need to do the first step. We need to bleach our hair. So bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang sa channel ko, I am Cherrymaybe, and kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sis, now na. And please hit notification bell para ma-notify ka sa mga bago kong videos upload. So, without further ado, let's get started! So, bago tayo magsimula, ipapakita ko sa inyo yung mga product na gagamitin ko sa aking hair. So, first is hair color, bremode. Bremode ang brand guys, and ash blond ang shade. And then, yung gagamitin kong oxidizer is the colisi oxidiser keratin. And ito yung bleaching na gagamitin ko. Colisi din yung brand. Colisi. Let's get started! A few moments later. So,
ayun na nga guys, natapos na yung pag-apply ng ating bleaching dito sa ating buhok. So, ngayon maghihintay tayo ng 30 minutes bago siya banlawan. So, ibababad natin siya ng 30 minutes before natin siyang banlawan para tumalab talaga yung bleaching sa ating buhok. And kung mapapansin mo guys, may karton sa likod sa loob ng damit ko kasi guys, mainit yung bleaching and baka masunog yung likod ko, yung skin ko sa likod, kaya nilagyan ko siya ng karton para safe yung likod ko or yung balat ko sa likod. So, babalikan ko kayo pag natapos ko na siyang banlawan. A little longer than a few minutes later. So, ayun na nga guys, natapos ko ng banlawan ng aking buhok and sobrang naging manipis siya guys. Pero okay naman siya kasi hindi naman nasira yung buhok ko. Okay na siya. So, update ko kayo later pag tuyo na siya and pag magsa-start na tayo sa hair color na lalagay natin sa buhok ko. A little longer than a few minutes later. So, ayun na nga guys, natapos na natin i-apply ang hair color sa ating buhok. So, kailangan natin siyang ibabad ng 40 minutes bago siya banlawan. So, kung gusto mong malaman kung gray ba talaga yung lumabas sa buhok ko, keep on watching. 2,000 years later. So, ayun na nga guys, natapos na ang ating hair coloring. And so far, na-achieve naman natin yung kulay na gusto ko. So, ano pa ba? Parang wala na akong masasabi guys kasi ang ganda niya and sobrang speechless ako. So, if gusto mong ma-achieve yung ganitong hair color, tignan mo na lang sa description box ko dahil ilalagay ko doon yung exact measurement ng mga product na ginamit ko para ma-achieve ko yung ganitong kulay from hair bleaching to hair coloring. So, yun lang guys. If you like this video, please give me a thumbs up. And kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel. And also hit notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong video upload. So, comment down below your recommendation or suggestions. So, yun lang guys. Bye! See you in my next vlog.